You say Ngayon that I'm guys, bibili psychotic, tayo ng bigas. Bigas naman yung but bibili then you natin. like it like that. Ulam. It's like every time the conversation changes, you know you right back, right back. You say that I'm hypnotic. Ito yung tindahan ng bigas guys. Ayun guys, bumili na tayo ng isang sakong bigas. Later. 1 minute 37 seconds later. Dahil walang magbupat, ako nagbupat. Ayun guys, natin na si Papa. Si Papa na lang yung ihahatid kasi kami may pupuntahan pa. Ayun guys, hindi tayo naman. Ano? Ano? Isa lang plato. Ano yan? Yung maluluot lang ba? Shout out ka. Shout out ka. No way! Shout out na. Ha? Shout out ka. Hi! Shout out sa akin. Kilala niyo na ako. Kung niyak na lang. Kilala ko niya ako. Manonood na pala siya guys. Kaya video na. Sini mo bro. Ano ba gusto mo yung club na? Sige bang gusto lang? Ako nipi. 60 na rin yung pagos. Yeah. Bibili tayo ng sulit. Bakla mo ba? Ito pa sa ko. Eh, ito kita tabi. Isda, Meg. Ayos daw. Buko mo, nagsisa ko. Ano bakla mo pa? Baka ko. Salam, hindi ka